What's up guys? So welcome na naman sa episode ng aking channel. So nung nakaraang video, medyo bitin yun kasi putol eh, na wala yung karuktong ng video natin. So yung continuation ng video natin na ito na yung karuktong. So sa video na to, ano ba yung mapapala nyo? Una-una, sasabihin ko sa inyo yung mga procedure ng pagkakabit nitong rear disc brake sa Honda Click natin. Tapos ano ba yung mga kailangan natin na gamit para ma-convert natin tong Honda Click na rear disc brake, tsaka magkano ba yung gastos. Ayan, so sa procedure muna tayo. So as you can see guys, ito yung caliper ko, dito ko siya nilagay. Technically kasi hindi kakasya tong caliper sa pagitan ng mugs tsaka ng tambucho natin. So ang ginawa ko, ibinuka ko tong tambucho. So kung makikita nyo dito sa may tornilyo nya, naglagay ako ng spacer dyan para medyo bumuka siya. Ayan, so dito naman tayo. Technically din, itong mugs, yung clearance ng mugs tsaka ng swing arm natin, hindi kakasya itong disc plate natin. So anong ginawa ko? Naggrinder ako dito sa swing arm natin para kumasya itong disc plate natin. So konting-konti lang naman yun, konting sacrifice lang naman yun. Ayan. So ano ba yung una natin gagawin? Una natin gagawin eh, bubutasan natin itong mugs natin. Ayan, as you can see dito. Kasi wala naman talagang butas siya. Kasi normally nga, drum brake to eh. So, ito yung mga tornilyo niya. Binutasan ko yan. Tapos gumamit ako ng top tool para magkaroon ng trig yung mugs, yung butas ng mugs. Saka ko ngayon pinasok ng tornilyo na to. So, mahigpit siya guys. Higpitan nyo ng todo. Tapos sa pagitan ng mugs, tapos ng display, naglagay ako dyan ng washer, yung lock washer, para magkaroon ng konting clearance tong mugs tsaka yung disc plate para maikabit natin tong caliper. Ngayon yung disc plate na gamit ko dito pang XRM 125 or Wave 125, yung bold type, kasi meron nabibili ng mga disc plate na flat, hindi yun pwede dito. Ang kailangan natin dito yung bold type, bold disc nila kung tawagin. Iba, gumagamit ng flat disc tapos nagpapagawa sila ng flange sa mga machine shop. Eh since sarado yung mga machine shop ngayon, so ito yung napili ko. Bold disc. Okay naman siya. Ayan. So ginrinder ko lang itong swing arm para maipasok ko to. Tapos itong caliper. Ayan. So ito namang ano natin, brake line natin, itong brake hose. Nabili ko to sa ano eh, Maligaya eh, sa mga taga Caloocan dyan. Mahaba to, pang likod talaga to. Hindi ko alam kung pang anong motor to eh. Kasi sabi ko sa pinagbilan ko, brake hose yung mahaba. Tapos sinukat ko naman dito, mula dito sa caliper natin, hanggang dito sa dulo ng caliper natin. Okay naman siya, aabot naman. Ang una ko kasi yung ano, plano talaga dito ko ilalagay yung disc brake. Eh hindi naabot tong brake line natin. So inadjust ko lang siya dito. Kasi yung diskarte pala dito sa swing arm. Kasi yung iba ang ginagawa dito, inaasog yung swing arm papalabas. Nilalagay nila ng spacer dito ng mga washer. Tapos maglalagay din ng washer dito. Kaso yung ganun kasi ano, paraan, hindi ko trip eh, kasi siyempre maglalagay ka ng washer dito na spacer para lumabas yung swing arm para magkasya na yung disc plate. Medyo risky yun para sa akin kasi ayoko pakialaman yung setup dito sa lapat ng swing arm dun sa ano natin eh, gulong natin eh. So yun yung option, yung dalawa. Yung first option nga, igagrinder nito yung swing arm or iaasog nyo palabas yung swing arm. So mamimili na lang kayo dun. Tapos dito naman sa ano, brake master natin. Ito. Yung gamit kong brake master is RCB. Ayan. Tapos dito kasi, hindi naman talaga siya plug and play dito sa motor natin. Eh. Lahat to, lahat ng binili ko dito sa motor natin is hindi siya plug and play. Talagang meron kayong i-modify. Tulad nitong ano ko, pairings ko dito. Kung mapapansin nyo, nagtabas talaga ako dyan, no? Para magkasya itong ano, yung lalagyan ng ano natin, brake fluid. Tabas din ako dyan.
Dito rin nagtabas din ako diyan. Ayan, nakikita yun sa camera. Labasan ng wire kasi iba na yan eh. Iba na 'tong itsura ng brake master natin compared din sa stock natin. Dito rin nagtabas din ako diyan. Ito, para dumaan yung wire. Tapos dito naman sa brake line natin, diskarte nyo nalang kung paano nyo palulusutin dito sa ilalim. Kasi ang diskarte ko dito, tinanggal ko ito. Tapos pinalusot ko dito sa ilalim. All the way here. Papunta sa taas. Tapos kung makikita nyo ito. Ayan. Pupunta na dito. Sa brake master natin. Tapos yung ginamit ko pala na bracket, pang Raider 150 to. Tapos nagpa-modify na lang ako sa welding shop nitong ano, bracket dito sa ano natin, caliper. Kasi ito yung sa Raider, then pinawelding ko pa dito. Tapos nakatornilyo yan sa swing arm natin. Tapos naglagay ako ng bakal dito para sigurado talaga matibay. Tapos yung clearance ng caliper sa bags, meron pang onti, pero hindi man siya tatama. Ayun, no, konting-konti. Pero hindi tatama yan. Matibay naman to eh. Tapos bala ko magpalit ng RCB na mags, kasi yung RCB na mags, itong mga spokes niya nasa gitna. So magkakaroon na tayo ng malaking clearance sa caliper at sa mags. Ayan. So ito siya, matibay naman siya, maganda. Tapos ano ba yung mga kailangan natin para mag-convert ng disc brake dito sa Honda Click? Unang-una, kailangan natin ng brake master. Brake master, itong brake line natin, yung brake hose natin. Kailangan natin ng caliper, syempre, yung preno natin. Kahit anong brand naman pwede eh, basta pang likod. Tapos itong bracket natin, pang Raider FI. Brake pad natin. Tapos mga washer, mga tornilyo, para maikabit natin dito yan. Magkano ba gagastosin natin pag nagpalit tayo ng rear disc brake? Ayan, so mga marami nagtatanong sa akin sa in-upload kong latest video natin eh. Una, dito tayo sa brake master natin. Yung bili ko sa brake master na to is 4,800. Tapos itong brake line natin, 350. Itong disc brake natin, 350. Tapos itong caliper natin kasama yung brake pad, 2,200. So gugastos din kayo ng mga 8,000. Pero syempre mayroong mas mga murang ano pyesa. Kasi dito sa brake master natin, kung talagang kapos kayo sa budget, meron tayong nabibiling mga brake master na kaliwa lang, di na kailangan palitan yung stock natin dito. Ang gagawin nyo lang, palitan nyo lang to. Tumingin ako sa internet, nasa 300 to 400 lang may brake master ka na. Tapos itong brake line, brake hose natin, talagang 350 siya. Tapos dito naman sa caliper natin, ito kasi 2,300. So kung gusto nyo na mas makamura, pwede kayong pumili dun sa ano, caliper ng mga Sniper o Raider, yung mga stock na caliper nila. Or merong mga aftermarket na caliper na pang likod, mas mura yun compared to sa RCB. Ito naman kasing RCB na to, talagang may ano siya eh, may brand siya eh, RCB, original parts talaga to. Ay, hindi mo siya original, kumbaga aftermarket na magandang klase. Tapos, ito pala guys, itong pagpapakabit ng bracket natin, nagbayad pa ako dyan ng 600 labor doon sa pagpapawelding. Tapos inalay nila, ganun. So, ano ba yung mga pros dito sa rear brake, rear disc brake conversion? Unang-una, mas malakas na yung preno natin. Unlike dun sa drum brake, mas mahina kasi yun eh. Ako na test drive ko na to kahapon, kanina rin. So malakas talaga yung braking power niya. Pangalawa, less maintenance. Bakit ko nasabing less maintenance? Kasi yung preno ko sa unahan, simula lang binili ko tong motor na to, wala pa akong binabago yan sa brake pad, sa disc brake, kahit sa brake fluid, hindi pa ako nagdadagdag dyan. Magto 2 years na sa akin tong motor na to.
unlike dun sa drum brake natin sa unahan dito. Dati kasi, di ba, drum brake yan. Nakadalawang palit na ako ng brake shoe. Tapos, yung pangalawang palit ko, hudpud na ulit. So, kailangan ko na magpalit. Magkano yung brake shoe? Nasa 350 at aftermarket yun, ha? So, dito, magto 2 years na yung motor ko. Hindi pa ako nagpapalit yan. Wala pa akong mini-maintenance dyan. Tsaka, ang medyo masakit-sakit lang kasi pag naka-drum brake ka, yung cable natin, pag nagtagal kasi nagkokorod yun, tumitikas bigayin dito. Tsaka yung mechanism dito ng combi brake natin, pag hinayaan nyo na hindi nyo nilulubrik, tumitikas din. Tapos pumapalya yung combi brake system natin. So yun yung mga problema pag naka-drum brake tayo. Siyempre, hindi sa hassle sa kamay natin pag ginrev natin itong Honda Click natin. Unlike dun sa drum brake, pag piniga natin kasi, matigas talaga siya eh. Dito talagang relax ka lang eh. Pagpiga mo, para ka lang din magpiga dito sa unahan. Sobrang lambot lang talaga. Tapos syempre less maintenance. Kasi yun nga sinabi ko kanina, yung disc brake ko sa unahan, magto 2 years na tong motor ko, pero never pa ako nagpalit ng disc brake, ng brake pad, tsaka ng brake fluid. So ito, siguro expected ko na ganun din yung mangyayari yan. Less maintenance tayo. Yung cons naman, ano ba yung mga cons nitong disc brake natin? Unang-una, pag hindi ka masyadong sanay, kasi malakas to eh, kailangan mo maging familiar sa iyo yung motor mo. Unang-una kasi hindi man yung motor ang mag-a-adjust sa iyo eh, ikaw ang mag-a-adjust sa motor mo. Kasi may nabasa akong comment na prone daw sa skidding, sa sliding. Actually, nasa tao naman yan eh. Marami namang motor na gumagamit ng disc brake na sa likod, like Sniper, Raider. Wala namang may aviation, pero okay naman, di ba? So, ang gusto ko lang i-point dito, kailangan kayo mag-a-adjust sa motor nyo, hindi yung motor yung mag-a-adjust sa inyo. So, familiarization lang, pa-familiarize nyo lang yung sarili nyo dun sa bago nyong braking system. Tapos, pangalawa, wala na siyang combi brake. So, yung mga combi brake lovers dyan, kung medyo nag-aalangan kayo, mawala talaga yung combi brake system niya. Talagang, kung pumreno ka ng huli, huli lang yung hihinto. Kung preno ka unahan, unahan lang. Yun lang naman para sa akin yung cons. So, sa mga nagtatanong din na kung nagsiservice ba ako, hindi pa ako nagkakabit nito eh, kasi wala talaga akong gamit. Yung mga gamit ko, like grinder, baray, nahiniram ko lang sa mga kaibigan ko. So, iba, susoli ko na rin siya. Siguro in the future, baka mag-invest ako ng mga tools, ng mga ganun, para yung mga gustong magpa-convert din ng rear disc brake niya, eh, mag-ano rin kayo. Pwede na kayo magpakabit sa akin. Pero sa ngayon, wala pa kasi akong gamit eh. So, ito guys, yung ating Honda Click. Wow! Caliper. Okay naman siya. Bali, magto 2 days ko nang ginagamit ng motor na to. Wala pa akong na-encounter na problema. Ayan. So, okay na okay siya. Tapos, iba kasi nagtatanong, baka mawala daw yung brake light. Meron siyang brake light, guys. Ayan, open natin. Ito, unahan. Oh, gumagana siya. Tapos yung kabila. Ito namang ano, likod. Oh, gumagana din. Kasi meron siyang hydraulic switch. Pag bumili kayo ng RCB, may kasama na siya ditong hydraulic switch. Ayan. Meron din dito sa kabila. So, wala kayong problema dun na baka mawala yung brake light. Meron po. So, next video, i-review natin tong RCB na to. Ayan, gano'n bang kaganda tong RCB na brake master na to. Universal to eh, wala tong specific na motor. Kahit saan yung motor to pwede ikabit. Yung nga lang, pag mga scooter, magtatabas kayo dito. Ayun pala guys, nakalimutan ko pala i-add sa cons. Magtatabas talaga kayo sa pairings. Hindi kayo magtatabas kasi hindi saktong brake master dito sa Honda Click. Ayun lang naman guys, so sana mag-subscribe kayo kung nagustuhan nyo itong video ko. And i-share nyo din, like, and comment na rin kayo. Baka may mga iba pa kayong tanong na hindi ko nasagot dito sa video na to.
mag-comment lang kayo din, sasagutin ko yan. So guys, thank you for watching. Have a nice day.